Paggawa ng sariling pataba naman ng mga magsasaka sa Mangaldan ilulunsad para para mapababa ang gastos na sa abono. Para sa detalye kasama natin, Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Sumailalim sa pagsasanay ang ilang magsasaka sa Mangaldan upang pangasiwaan ang paggamit ng mga bagong composting tools mula sa Department of Agriculture, Bureau of Soils and Water Management na tutulong sa paggawa ng sariling pataba ng mga lokal na magsasaka sa bayan. Itinuro sa mga benepisyaryo ang tamang paggamit at demonstrasyon ng donasyong shredding machine, 2 vermicomposting brewers at 15 kilong ng African nightcrawlers na may kakayahang durugin ng mga tuyong dahon at ibang tira-tirang pananim at gumawa ng compost tea upang maging hitik sa nutrisyon likidong pataba. Pinondohan ng mga kagamitan sa ilalim ng National Organic Agriculture Program at High Value Crops Development Program na layuning isulong ang sustainable at organikong pagsasaka sa bayan. Sa pamamagitan nito, target ng lokal na pamahalaan na makapagtatag ng small-scale composting facility upang makalikha ng sariling pataba ang mga magsasaka at mabawasan ang gastusin sa pagpili ng abono. Nais din mabawasan ang pagdepende ng mga magsasaka sa mamahaling kemikal ng abono upang madaling panatiliin at gawing abot kamay sa mga magsasaka. Kasama mo rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.